And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Minsan, kailangan mong mawasak para mabuo uli. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Bella. At ito, ang aking secret file. Nag-a-apply pa lang ako na magtrabaho sa bansang Middle East o sa isa sa mga bansa sa Middle East, ay may nakilala na ako sa FB na itago natin sa pangalang Edward. Si Edward ay nagtatrabaho sa Maynila bilang driver. Nung una, hindi ko pinapansin ang mga chat niya. Niwala sa isip ko ang mag-entertain ng mga lalaki. Lalo pa't hindi ko naman kilala. Pero araw-araw, nagme-message siya sa akin. Nagchat-chat siya kahit siniseen zone ko lang siya. Hindi naman ako namimili ng mga kaibigan. Pero nakafocus kasi ako that time sa pag-a-apply ko bilang DH sa ibang bansa. Kaya lang, sa araw-araw ba naman na ginawa ng Diyos na wala siyang palya sa pag-good morning at pangungumusta sa akin kahit hindi ko siya ma-replyan, nakulitan na ako. Kaya nag-message ako sa kanya. Tinanong ko siya, kilala mo ba talaga ako? Ang sabi niya, hindi niya raw ako kilala, pero gusto niya akong maging kaibigan. At doon nagsimula ang lahat. Naging madalas na ang pagchat-chat namin. Hanggang sa malapit na akong mag-sign ng contract. Nagstay ako sa Maynila para hindi magastos magpabalik-balik sa agency. Sa probinsya kasi ako, doon ako nag-stay. Then one day, bigla na lang gustong makipagkita sa akin ni Edward. Ang sabi niya, kumain daw kami sa labas. Sagot ko sa kanya, natatakot ako wala akong kasama. Ang sabi niya, huwag daw akong mag-alala dahil kasama niya yung pinsan niya. Kaya napanatag ako. Naging okay ako. At nagkita nga kami ni Edward. Kasama niya ang pinsan niya. Pinakilala niya ako. Sabi niya, siya si Mark, pinsan ko. In fairness, mababait ang arrive nila sa akin. Palatawa. At si Edward naman, mas gwapo sa personal.
Kumain kami sa isang restaurant. Treat niya yun. Pagkatapos, sinabi ko na uuwi na ako dahil papagalitan na ako ng tita ko. Doon kasi ako nakikitira sa kanila. At hinatid pa nila ako. Pagbaba ko sa sasakyan, napansin ko na hindi matanggal-tanggal yung mga mata sa akin ni Mark. Iba yung tingin niya. Pero hindi ko sinabi kay Edward. Pagsapit ng gabi, hindi ko inaasahan na mag-friend request sa akin si Mark. Hindi ko muna siya inaccept. Makaraan ng 2 oras, nag-message siya. Nakita ko sa message request ko. Ang sabi niya, "Hello Bella, ako to, pinsan ni Edward. Gusto lang sana kitang maging kaibigan. At kaibigan mo na rin lang ang pinsan ko." Pero napaisip ako. Ang obserbasyon ko, iba yung tingin niya sa akin eh. Nag-aalangan tuloy ako kung i-accept ko o hindi. Kaya hinayaan ko na muna. Hindi ko sinabi kay Edward. Eto namang si Edward, hindi pa rin nawawala ang pangungumusta sa akin. Lagi rin siyang may good morning, walang palya. Hanggang sa napalapit na lang talaga yung loob ko sa kanya. Niyaya na naman niya akong lumabas. At ang sabi niya, isasama na naman niya ang pinsan niya. So tinanong ko siya, "Edward, bakit laging kasama si Mark?" At ang sabi niya, isasama niya rin daw kasi yung girlfriend nito. Sabi ko, may girlfriend pala siya. At yun na nga, sinundo niya ako. Nagtanong ako kay Edward, "Sabi mo kasama natin si Mark at yung girlfriend niya, bakit wala sila?" Kinabahan ako that time kasi 2 lang kami. Pero sabi niya sa akin, huwag daw akong mag-alala na wala kaming kasama dahil malaki raw ang respeto niya sa akin. Napangiti na lang ako. At ayun, nakarating kami sa isang pasyalan na kung saan nandun sina Mark at ang girlfriend niya. Pinakilala naman sa akin ni Mark ang girlfriend niya na si Angel. Mabait naman, hindi masyadong umiimik. Ganon siguro talaga pag unang meet pa lang. Nung time na yun, parang tumatakbo lang yung oras nang hindi ko namamalayan. Masaya. Tapos doon na ako tinanong ni Edward na kung pwedeng maging kami. Di ako umimik. Pero kita ko sa mga mata niya yung pagiging seryoso niya. Kaya umuo na ako. Kasi alam ko naman sa sarili ko na mahal ko na rin siya. Pero hindi ko lang pinapahalata kasi ang pagkakaalam ko, mahirap ang long distance relationship. Pero susugal ako. Then lumapit sa akin si Mark. Makalipas ang ilang oras, nagtanong siya, "Kumusta kayo ni Edward?" Sabi ko, "Okay naman kami." Sabi niya, "Ba't di mo nga pala ako in-accept sa friend list mo? Di mo ako in-accept eh." Wala akong masabi kaya ang sabi ko lang, "Okay." Ewan ko kung para saan yung conversation namin na yun ni Mark. Pero pinilit ko na lang kalimutan yun. At pinilit ko na itatak sa kukote ko na wala lang yun. Lumipas ang 2 buwan, masaya lang kami ni Edward. Then isang araw niyaya niya ako sa isang birthday ng kasamahan sa boarding. Marami naman sila doon. Marami ring mga babae na kasama. Maraming pagkain at inumin nung gabing yun. Then nakita ko si Mark. Nakita niya rin ako. Tinabihan niya ako.
Nagkwentuhan kami. Nangungumusta siya. Then si Edward, napansin na nag-uusap kami ni Mark. Pakiramdam ko may iba sa tingin niya. Para bang galit ito? Para bang nagsiselos? Dala na rin siguro ng pagkalasing nito. So pumunta siya, lumapit sa akin at hinila ko. Sabi ko, anong problema mo? Nag-uusap lang kami, wala kaming ginagawa. At ayun, kung ano-ano mga sinasabi sa akin ni Edward. Na sa akin lang dapat siya. At kung ano-ano pa. Si Mark naman, sumenyas, naaalis. At sa sobrang kalasingan ni Edward, hindi niya na ako nahatid sa amin. Well, okay lang. Meron naman kaming mahihigaan doon. So, doon kami nagstay. At sa hindi inaasahang pagkakataon, merong nangyari sa amin ni Edward. Unang beses yun. Basta ang alam ko, mahal ko siya. At mahal niya ako. Madaling araw na nang mahimasmasan si Edward. Hinatid niya na ako sa amin. Walang imikan sa sasakyan. Hanggang sa nagring ang cellphone niya. May tumawag. Sinagot niya. Naririnig ko boses ng babae yung nasa kabilang linya. Nagdadrive ako! Pasigaw na sabi ni Edward sa kabilang linya. Parang bad trip siya sa oras na yun. Nahihiya akong magtanong kung sino yung kausap niya, kaya hindi na lang ako nagtanong. Pagkahatid niya sa akin, bumaba na lang ako. At umandar na lang bigla yung sasakyan niya nang walang pasabi. Nagulat ako sa ganong klaseng ugali ni Edward. Kaya nag-message ako kay Mark. Kinuwento ko sa kanya yung nakita ko kay Edward. Sabi ni Mark, ganun lang daw talaga yun pag na bad trip. Tinanong ko rin kung sino kaya yung kausap niya na babae. Sabi ni Mark baka ex daw nito yun, na hindi tumitigil sa kanya. Sabi ko kay Mark, bakit kaya ganun? Hindi man lang nagsasabi sa akin si Edward. At tinapos ko na yung usapan namin. Dahil wala rin namang masabi pa si Mark. Hinayaan ko na lang. Then one day, nagtaka na ako kasi walang good morning sa akin. Si Edward. Online naman siya pero hindi siya nagchat sa akin. Hapon, hindi pa rin. Nagtanong na ako kay Mark. Tinanong ko kung nasaan ang pinsan niya. At ang sabi, nandun lang sa dorm nila. So hindi ko na lang kinulit. Kasi baka kung ano naman talaga yung ginagawa at busy. Pero alam ko deep down, alam kong may nagbago. May nakita ba sa aking mali si Edward? O baka may tinatago ito sa akin? Hindi ako pinatulog nung thought na yun. Then 2 days nang lumipas, hindi pa rin nagchat-chat si Edward sa akin. At si Mark ang lagi kong tinatanong. Well, nakakahiya man na sa kanya ako nagtatanong kasi alam ko namang hindi kami close at may girlfriend siya, pero kinapalan ko na talagang mukha ko. Para lang malaman ko kung kumusta na si Edward, kung anong ginagawa niya. Sinasabi niya naman sa akin kung anong ginagawa ni Edward. Tapos, bigla na lang niyang sinabi na huwag ko na muna raw istorbohin si Edward. Dahil yun ang sabi ni Edward.
Napahagulgol na lang ako sa sama ng loob. Kasi alam ko naman sa sarili ko na wala akong ginagawa. Na alam ko ikagagalit niya. Wala. At hindi ko na kinaya, nag-breakdown ako over the phone kay Mark. Nasabi ko lahat ng sama ng loob ko. After 1 month, di ako nagparamdam kay Edward. Hindi na rin ako nakatanggap ng message mula sa kanya. Maliban kay Mark, na laging nangungumusta sa akin. 1 week before mag-flight, nagsabi si Mark na kung pwede kumain kami sa labas. Kaming dalawa lang. Umuo ako, pumunta ako sa meeting place na sinasabi niya. And then, nagulat na lang ako sa nakita ko. Si Edward may kasamang ibang babae. Nagkatinginan kami. Nangumusta si Edward. Na parang walang nangyari. Hindi ako umimik. Umupo ako ng medyo malayo sa kanila dahil wala pa si Mark. Ang akala ko, 2 lang kami kaso hindi pala. Sa tagal ng paghihintay ko kay Mark, tanaw ko si Edward at ang babae na katabi niya sa upuan. Siya siguro yung girlfriend niya. Masakit at nakakadurog ng puso ang nakita ko. Wala silang ibang ginawa kundi maglambingan, magyakapan, magholding hands, at kitang-kita ko kung gaano sila kasaya. Hindi ko alam kung sinadya ba nila yun. Sinadya ba ni Mark na masaktan ako ng ganito? Pinapunta niya ba ako rito para ipamukha sa akin na meron na talagang iba si Edward? Na parang baliwala na lang lahat ng mga nangyari sa amin ni Edward na iniwan ako bigla sa ere? Hindi ko na napigilan yung sarili ko kundi umiyak. Habang tinitingnan sila kung gaano sila kasaya. Sa isang iglap nawala sa akin yung taong pinakamamahal ko. Kahit ilang buwan pa lang yung nakalipas. Dan di ko na namamalaya nasa likod ko na pala si Mark. Niyakap niya ako bigla at ang sabi niya, "Huwag kang mag-alala. Nandito ako para sa'yo. Mahal na kita, kung alam mo lang." At unti-unti niyang hinawakan ang kamay ko. Pahigpit ng pahigpit. That time, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sa isip ko noon, parang ayaw ko nang magmahal uli. Pero bakit si Mark nandito ngayon sa tabi ko? Si Mark ang nandyan nung hindi na nagpaparamdam ang mahal kong si Edward. Si Mark na naging shoulder to lean on ko. Ngayon, nasa bansang Kuwait na ako. Mag 1 year and 3 months na ako dito. At wala na akong balita kay Edward. Minsan, kailangan mo talagang mawasak para mabuo uli. At kung tatanungin niyo ako ngayon kung anong status ko, well, DJ Rocky, I'm in a relationship. At ang karelasyon ko ay si Mark. Kontento na ako kung anong meron sa amin. Masaya ako kung anong meron kami ngayon. 9 months na lang uuwi na ako. At magpapakasal sa taong mahal ko. And by the way, matagal nang wala sila ng girlfriend niya. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Bella. At ito ang aking secret vow.